Papunta tayo guys sa Asian shop. Bibili tayo ng Epektos Filipino food. Pagkain ng isang linggo. Tara guys. Ito guys, mga latay ti pansit. Agluto tayo ti pansit. Ado tila ako da guys ni. Kompleto da bagas, may bigas, may kung ano-ano pa. Yan. Mga pangrekado guys. Tamarind paste, gyoza. Ano yun? Parata, may parata din sila. Wala naman yata yung tag. Anong brand ba yun? Nandun yata sa Bandaron, Papa. Ha? Nandun sa Bandar yan. Ngiti awan nga Ricardo tayo aya. Chili mansi. Ano nga pa? Pasit Canton. Awan? Ito na lang yung Ito, chili mansi. Chili mansi ata? Payless Smith. Awan ti Pansit Canton? Awan ka no. Canton. Chili mansi. Awan ng Jay. Awan ng Jay pa. Atan ni gamam karday tang pagikan ni. Chili mansi. Oh. Gamamon day tan lakay. Ta mga lakman tinisin. Lakamin sa ada. Kahit kumanday tin ni chicken. Hindi matin eh. Ori day ta lang. Ate, aji. Baka kahit dati kastoy mga lakon. Ano ka? Sagdudos mi laing. No kaya dati cup noodles. Patlatan. Oh, tan guys. Oh, miti. Agsigang tayo kumatian. Ayaw kaya nung mga babae ng sinigang na prawn. Kahit ni ko ata ni kahit da ni kon ba. Mga latalatan. Para agi di babae hanga day anak mo. Ka naman. Para meron naman yan. King prawn. Para sa mga Jonakis. Kala ko, bibili ka ng crystal. Anong kristal? Yung glass noodle. Oo pala. Sige. Kristal. Ata, mga laka di basitin. Di basit nga ko. Eta. Crystal noodles. Umikot na lang ako dito kasi kailangan kong ipila mo na at kukuha na ako ng kwandine. Kwandine, doon. Mala man ti pang palaman tabaka no. Ay, wow. Naglakagayam ni ana. Ito man tuna spread. Tikman natin yung tuna spread. Oh, palaman. O baka gusto nila ng manghuan. Tsaka piatos. Chippy. Kuha tayo ng chippy. Corn chips. At saka may isang owishi. Yan na guys, ang dami na. Nandito na lahat ng klase ng pagkain guys. Sa Pinoy shop. Okay na siguro to guys. Ito ni Papa ipila. Para gaya babae. Ito, nagbayad kami guys. Tigi pagbayadan mi ni Joel. Ate, nadabag ko din nila kay. Sige lang, yung iba, yung cash app, pwede mo nang ilagay dyan. Kesa Diyos ko, sorry my love. Dapat na.